Again, class, today we're going to discuss our week 3 lesson, which is the basic data structure using an array. So what is an array, class? If we say array, it is a special variable which is used to store an element with the same data types. Okay? So yung array, class, it is usually ginagamit sa data structure wherein nakakapag-set tayo ng element or nakakapag-enter tayo ng element inside the array. At the same time, pwede natin siya i-perform of different operation. Okay? So, pag gumamit tayo ng array class, automatic kailangan yung element na i-insert natin, kailangan is the same data types. For example, sa isang array, kapag integer ang laman ng array nyo, automatic kailangan lahat ng element will be integer. Kapag double, lahat is equivalent to double. Kapag string, lahat is equivalent to string. Pag character, lahat is equivalent to character. Okay, so that is the use of an array. Okay, so ang unang topic natin is by the use of one-dimensional array. Okay, so if we say one-dimensional array, it is a type of linear array that acts as collection of elements in a single index value. So dito, mapapansin nyo, ang loob ng element nyo is consists of number 1, 3, 5, 7, and 8. Okay, so ito yung laman ng element nyo inside the array. Okay, so yung sa baba naman is called an array index. Yung array index, siya yung nagsasabi yung position ng element nyo inside the array. For example, element 1 inside array is position siya sa index 0. Yung 3 is automatic nakaposition sa index 1. Si element 5 nakaposition sa index 2. Si element 7 nakaposition sa index 3 at si element 8 ay nakaposition sa index 4. Okay? Now is we're going to create a simple one-dimensional array using the C++. Okay? Mag-open tayo ng program sa C++. Okay? By using the Visual Studio, ang unang gagawin natin is how to declare an array inside the C++ program. To declare an array, so for example, is magsiset tayo ng laman ng array nyo in form of integer. So, type nyo lang dito is int, then variable. So, pag-set ng variable, it's up to you kung anong gusto nyong variable na i-declare. So, for example, ako, ang i-declare ko is r. Okay? So, inside the open close brace is ilalagay nyo, i-indicate nyo yung pinaka-dimension ng array nyo. If we say dimension, kung ano yung limit value niya. So, halimbawa, based dun sa example natin, nag-input tayo ng 5 numbers. So, since nag-input kayo ng 5 numbers, mag-set kayo rito na equivalent to 5. Okay? Then, you have here equal. For example is, magsiset na kayo ng value ng array nyo. So, gusto nyo, once na nirun nyo yung program nyo, is naka-indicate na doon yung value ng array nyo. So, para ma-insert nyo na agad yung, or ma-store nyo na sa array nyo yung elements niya, ang gagawin nyo is, maglagay kayo sa open bracket, then indicate nyo yung elements na gusto nyo sa loob ng array nyo. So, in this case, sa example natin, nag-insert tayo ng 1, 3, 5, 7, and you have here 8. Then you have here close bracket, then you have here semicolon. Okay? So, in this code, inassign nyo sa laman ng array nyo, which is variable r, ang value ng element na 1, 3, 5, 7, and 8. Okay? Now, to check kung lalabas or naka-indicate na sa loob ng array nyo yung laman ng element nyo, kailangan nyo siyang palabasin using the cout command. So, para mapalabas nyo siya, kailangan nyo ng for loop. Okay? So, type nyo yung for loop, for integer x is equal to 0, 0 will be the first value of your arrays. Based on the index, kung unang number ng array nyo, nakaposition siya sa index 0.
That's why ang initial value natin sa for loop natin is equivalent to 0. So, kailangan natin ng condition na ililimit lang niya yung counting ng loop nyo into equivalent to 4. So, ang magiging condition natin dyan is x is less than uh, 5. Okay? So, you have here x increment. Okay? So, ito ngayon ang magiging initialization, condition, at yung operation ng for loop natin. Okay? So, para mapalabas natin yung value ng array nyo, okay, na 1 by 1 sa loob ng for loop nyo, ang gagawin nyo lang is, type nyo lang yung command na cout, okay? Then, lagay nyo yung variable na dineclare nyo sa array, which is r. Okay? So, sa loob ng open and close brace nyo will be yung pinaka-counter ng for loop nyo, which is variable x. So, ito yung magiging counter nyo para ma-display niya isa-isa yung value ng element nyo. So, lagyan nyo yan ng x. Then, close brace. Then, you have your semicolon. Okay? Para maghiwalay-hiwalay yung value niya at ma-indicate nyo yung laman niya, so mag-spacing tayo rito. Okay? So, ang gawin nyo lang, double quote, space, double quote. So, para habang ina-output niya yung value ng element nyo, is nagkakaroon siya ng spacing. Ma-indicate nyo agad yung element niya. Okay? So, now, we're going to run your program. So, i-run natin ngayon yung program. Okay? So, nagre-read. Okay, so makikita nyo, lumabas yung value ng dineclare nyong laman ng array nyo, which is equivalent to 1, 3, 5, 7, and 8. Okay, so paano siya pinalabas? So, this will be the counter of your array. So, sa unang loop niya, ang value ng x nyo will be equivalent to 0. So, yung index 0, nakaposition si element 1. That's why, kung makikita nyo yung output niya, ang unang pinalabas ng program nyo ay si 1. Okay? So, pagkatapos ng unang loop, magi-increment yung x nyo. So, yung x nyo magiging 1. So, therefore, yung r counter 1, which is pertain sa index niya, ang value ng index 1 nyo is 3. Therefore, pinalabas niya yung value ni 3. Okay? And so on and so forth. Pagkatapos ni 3, 5. Pagkatapos ni 5, 7. Pagkatapos ni 7 is 8. Pagdating ng 5, so kapag 4 na yan at nag-increment to 5 siya, stop na siya. Kasi based on the condition, ang condition lang ng x nyo is x is less than 5. Pag nag-equal na siya sa 5, tapos na yung for loop nyo. Kumbaga, is end na ng condition ng for loop nyo. Okay? Next is, paano tayo mag-set ng input using the array. So, itong binigay kong example class is yung nag-assign na kayo ng value sa array nyo. So, this time naman is, for example, magsaset lang tayo ng dimension ng maximum value na a-accept ng array nyo. Pero kayo ang mag-i-input ng value. Hindi nyo i-declare yung elements sa loob ng array nyo. Okay? So, ang gagawin nyo lang, tatanggalin nyo itong dineclare yung element. So, ilalagay lang nating semicolon. For example, ang pinaka maximum value na i-input nyo sa array nyo is equivalent to 8. Yun yung pinaka-maximum. Pwedeng bumaba yung element nyo, pero hindi pwedeng tataas sa 8 elements. So, halimbawa, pag nag-input kayo ng 5 element, accepted siya. Kasi, ang allow niya is mas mababa sa 8, pero hindi hihigit sa 8 yung value ng array nyo. Okay? So, since meron kayong value ng 8 dito, automatic magde-declare tayo ng value of n. Kasi i-indicate nyo dyan kung ilang element yung i-input nyo. So, lagay nyo dyan integer n, then you have your semicolon. Okay? So, first is,
i-indicate nyo muna kung ilang element yung ilalagay nyo. So, lagay nyo dyan, Cout. Okay? So, lagay muna tayo ng description. Enter number of elements. Then, double quote. Then, you have here, semicolon. After Cout, mag-a-accept kayo ng value ng n nyo. So, sasabihin nyo kung ilang element yung i-accept ng array ninyo. Okay? So, since dito, may condition kayo na 5 lang yung i-accept na value. E paano kung gusto nyo equivalent or more than 5 pa yung ilalagay nyo? So, halimbawa, 7 ang gusto nyo. So, accepted pa rin yung 7. Okay? So, para malaman ng code nyo kung hanggang ilan lang ang kaya nyong ibigay or kayang i-input ng element nyo, magbe-base siya rito sa in-input nyong enter number of elements. So, ito, ngayon, instead of 5, lalagyan nyo to ng n. Okay? So, ibig sabihin, si n ang magsasabi kung hanggang ilang element ang i-accept niya. Okay? So, automatic, instead of Cout, pag sini-out kasi yan, palalabasin. So, ang gagawin nyo is mag-e-enter kayo o mag-i-input ng value. So, instead of Cout, ang gagamitin nyo is Cin. Okay? R. So, gagawin nyo uling counter yung X nyo. So, lagyan nyo ng X to, then you have here, semicolon. Okay? So, run natin siya. Okay. So, mapapansin nyo, yung program nyo, humingi muna ng number of elements na i-input nyo. So, halimbawa, gusto nyo mag-input ng elements na 6. Enter nyo. So, nag-input tayo ng 6. Enter. So, dito, nag-e-expect na naman yung code nyo na mag input kayo ng 6 na numbers or 6 na elements. So, halimbawa, ang in-input nyo is 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Okay, so dito, naka-accept kayo ng 6 na number. Pag in-enter ko to, automatic magte-terminate siya kasi hanggang 6 lang naman yung sinet nyong value ng elements nyo. So, pag in-enter ko, press any key, pag in-enter nyo, magte-terminate na siya. Okay? So, now, ang gagawin natin is palalabasin naman natin yung element niya. So, i-copy na lang natin tong part na to. Okay? So, copy the code. So, para mabilis. Okay? So, dito sa baba, sa pinaka-end ng first for loop nyo, paste nyo lang siya. Then, the same pa rin naman yung magiging counter niya or condition niya. So, wag nyo nang palitan yung for loop. So, ang papalitan nyo na lang itong command na cin. Kasi palalabasin nyo siya, ang gagamitin nyo ay cout. Okay? So, the same lang, yung x nyo ang magiging counter nyo. So, para maghihiwalay-hiwalay yung value niya, maglagay lang kayo rito ng double quote, space, double quote. So, you have semicolon. Then, pwede na natin siyang i-run. So, run natin uli yung program. Wait. Okay. Play. So, mapapansin nyo may error daw yung program natin. So, check natin. So, lalabas yung pinaka-last na nira na program nyo. So, walang magbabago dyan. So, check nyo muna kung ano yung error. So, Cout, mali tayo, hindi dapat greater than sign yan. Dapat yan ay dalawang less than sign. Okay? So, play po natin ulit. Okay? So, let's say, input ako ng 7 number naman. Okay? So, ang input nating 7 number is 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. So, pag in-enter ko yan, lalabas lahat ng element na in-input nyo. Okay? So, you have 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Okay? Okay, class. For example program in our next video. Thank you, class.